guys, this is Cel again and welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ang gagawin po natin ay magluluto tayo ng saging sabaw. So ito lang yung gagawin ko. Yan po. So ngayon po, titikman na naman natin yung saging kung ito na.
Siya lang yung mag-isang hinog. Siya lang, mag-isang lulo niya po.